Alright, dito po tayo sa baluarte ng Golden Drive Fox at ng Manawag Veterinary Clinic. Yung number 1 yan. Sige na. Sige na, be. Go, let's go. Ulit na. Tahimik lang yan, di ba sa ano, kahit na Go. Sige na, sige na. Terlapit pa. Samba mo na sa natatakot na ata siya. Sige na, yun, Rinos. Amen, boy. Fight na, Up. fight. Sige na. Fight na. Go. Fight na, please. Balbaling. Kasi balbaling yung chicks mo. Singaw hostes eh. Ang balbaling. Yan. Right. Yan na. Yan. Magpagpalang gabi sa inyong lahat. Bumabayo na naman si Makadyot Urinos ng Manawag. Yan. Ni Sir Noel Mendoza. Kiss mo na, kiss mo, kiss, kiss. Bili na. Sana all. Kinikis. Patay tayo yan. Right. Sarap ka doon. Yun yun, sarap. Urinos, ang malikot pakalmahin ko lang si Urinos bago bitaw. Hindi. Hindi umiimik. Umibig ka. Agad nila. Hit na hit. Hit na hit na, sir. Hit na hit. Alright, lakay ko. Namagit. Magic. Magic, pre. Sawa hindi. Yung sa tali hawak mo. Sa'yo, idiot. Ganda yung mga puppies ni Sir Jude. Sir ano? Ano yung choco sir? Babae, sir? Hindi na natin. Hindi na natin. Tingnan na lang pag vaccine dito. Alright, lakay load. Anong choco? Okay na ma'am. Okay na.